Hi guys! Welcome back to our channel. So today, ang video natin is tada! Guess what? We're unboxing the newly launched flagship phone of Oppo. Siyempre, maka-Oppo ako guys since college. But before that, I just want to say thank you sa 500 naming subscribers. Sa iba siguro, yung 500 is this a small amount. Tao yun guys, bakit amount? Maliit lang for other people, but for me, it's very special syempre kasi 500 yun, 500 guys, in a month, and syempre, it's achievement. So, thank you for subscribing at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, guys, please subscribe na. Subscribe. How do you pronounce that? Subscribe. Okay. Dami ko satsat. Let's unbox this. And so guys, this hawak-hawak ko na ang Oppo Reno5. Okay, meron ang ganda-ganda ng box niya guys. May malaki siyang 5 dito. Talagay Oppo Reno5. And this is 8GB and 128GB. Okay. The color is fantasy silver. Oh my god, guys. Nabuksan na to kanina sa stall. Oh my god. Color black lang siya. Tapos may nakalagay na Oppo dito. And let's open. Tadaan! Black ko din. And meron siyang ganito. Nandito yung kanyang phone case and yung pang-dot-dot. Tsaka mga warranty. Oh my god. And oh my god, parang ba tatagal guys? Oh my god. And this is the unit. This is the Oppo Reno5. Yan. Ang kanyang mga specs. Look at that. Hindi mo nagat. Yan. Oh my god. Look at that, guys. Sobrang ganda. Yan. It's the fantasy silver. Ayan. Tatanggalin na natin guys. Bigyan natin dito. Okay, sobrang ganda. Yan guys, sobrang bagay siya sa mga pasmado. Ito yung cellphone na first time ko makita na hindi siya madulas, rough siya, parang matte. Yan, ang ganda guys. Sobra. Kung makikita nyo lang in personal, sobrang ganda. Yung sa video nyo guys, actually, pwede na siyang, yan, pwede siyang dual video. At dito sa ibang box, nandito yung kanyang charger na 15 watts. Tsaka ito niyang earphones, tsaka yung plug ng charger. Yun lang guys, yun ang laman niya. And sunod guys, this is the freebie. Kapag nag-pre-order ka before today, February 10, dapat nag-pre-order na kayo before the launch date. So this is the freebie of Reno5 ng Oppo. Free Kuyou Smartwatch. So let's open this. First time kong magkaka-smartwatch. At hindi ko rin alam kung paano i-open. Haha, yan. Smartwatch ng Kuyou. Oh my god, same feeling. Kanina binuksan ko siya, nakikinig pa din ako. Mas nakikinig ako dito kasi sa cellphone. Ayun, look. Nasira ko na ata guys. Yan. Yan, pinabalik ko pa talaga yung nila. Yung takip niya para mabukhang pinunbox ko talaga. At yan, hindi ko na matanggal. Yan. Good. Long press guys to open. Wow, it says hello! Hi! Oh my god! I'll just say hi, ganyan. Yan guys, may mga na siya. Pwede mo siyang i-connect sa, syempre, smartwatch na. I-connect mo siya sa phone mo gamit at Bluetooth. Meron dito mga timer, makikita heart rate mo, mga steps mo, at mag-notif din sa'yo pag may natawag or mag-message sa'yo guys. This is so beautiful. Here. And, at nandito yung manual niya, babasahin ko pa ito para alam mo kung paano gagawin. And this is the charger niya. Kakabit mo din sa charger na din siguro na phone. Actually guys, kanina pinakita nila. Ay, yan. Magnetay siya guys. Wow, astig ang 𝗪𝗪𝘁. Ganyan. Pag charge mo siya guys, parang fast charging din siya. Ganyan. Mga mabilis lang daw ito mag-charge. Hindi ko pa na ito try. Pag nagamit ko na siya guys, after 1 week, papakita ko siguro sa inyo yung video. Yan. So, that's it. Yan guys. Ang pangit ng kamay ko. Haha, so this is how it looks like pag nasa kamay mo na open. Yan. Hindi ko pa siya napapalitan guys. Ito yung mga laman-laman niya. Oh guys, may BP pa. Yan. May mga sa steps mo, kung ano-ano man. Yan, bahala na kayo.
That's it. Yan. The smartwatch of Oppo. So that's it, guys. That's the unboxing. Yeah, that's the unboxing of the phone. Oh my god. I have a new phone. Wow. Hindi, guys. Actually, ay kumuha kaming cellphone para ibigay ko dun sa kapatid ko kasi sino yung phone niya. Yan, guys. Sobrang ganda nito itong fantasy silver. Ewan ko ba, hindi ko siya maipakita, guys. Yan. Ay, pero napakita ko na pala kanina. Yan, ang ganda niya. And the smartwatch na hindi ko makabit-kabit yung kanyang, what do you call that? The strap. Yan, guys. So, if you like our video, give us a like and comment down below kung ano pang video ang gusto nyo makita. Guys, please subscribe. Bye!